Yes, magandang buhay mga ka-agrikultura. Muli po, dito po ako ngayon sa rooftop para sa urban gardening. Mga ka-agrikultura, ako po ay may isang kasabihan. Magtanim at kumain ng gulay para humaba ang buhay. Ang pag-uusapan po natin ngayon ay tungkol sa pest and diseases na dumadapo sa ating kalamansi tree. Ang karaniwang peste ng kalamansi ay ang fruit fly. Ang pinakamalubhang sakit ay ang pagmotling ng dahon na kung saan ay naililipat ng carrier ng insekto, ang Diaporina setri na mas kilala bilang Cetrus cilia o jumping plant lice. Bilang isang hakbang sa pag-iwas, gumagamit tayo ng mga sertipikadong materialis sa pagtatanim upang maiwasan ang sakit at regular na pag-spray ng mga puno ng insecticide. Maraming mga peste ng insekto ang umaatake sa puno ng kalamansi. Kasama dito ang mga cetrus bark borers. Apids. At scales o kaliskis. ang mga red mite na arachnids ay maaari ring maging malubhang peste sa ating kalaman tree. Ang isang malubhang sakit ay ang pagmotling ng dahon na kung saan ay international na kilala bilang cetrus greening. Ang mga silids ay nabubuhay at nagpaparami sa mga bagong shoots at kailangang maalis upang maiwasang maging gray or greening ang mga dahon. Ang iba pang mga karaniwang sakit ay ang gumosis, cetrus kanker at cetrus scab. Ang gumosis ay sanhi ng Phytopotura pongiae. At kadalasang nangyayari kung saan mayroong mechanical na pinsala sa steam o kung saan mayroong alinman sa kakulangan o labis na pataba. Sa mga orchards, ang regular na pagsubaybay para sa saklaw ng peste at pag-spray ng mga insekto o metisides ay dapat na maging isang bahagi ng programa ng pamamahala, lalo na sa panahon ng pag flush ng ating kalamansi tree. Gayun din, ang mga hakbang sa co-warrant ay dapat gawin upang maiwasan ang pagpapakilala ng mga may sakit o silid infested na mga halaman sa isang kalamansi. Pati na rin ang tanyag na ornamental plant, orange jasmine o kamuning, moraya paniculata, bilang isang pinaburan na host ng silid ang sakit ay nailalarawan sa pamamagitan ng isang madilim na malagkit na exudate o gam na lumalabas sa mga nahawaang bahagi ng sanga o puno ng kahoy. Ang pag-spray ng spray o pagpipinta ng fungicide solution ay dapat gawin ng direkta sa lugar na may disease area. Ito ay ang uod na umaatake sa ating mga dahon. So kailangan natin itong patayin para hindi na sila dumami at manganak pa. Pisilin lang natin sila kasi very soft ang tissue na ito. Okay. At yan po ang ating mga tips sa araw na ito. Please watch and subscribe my YouTube channel, Agrikultura. At shout out ako dyan sa mga ka-agrikultura natin mula sa Los Biminda or Luzon, Visayas at Mindanao at sa buong mundo. God bless us all. Mabuhay ang mga kaagrikultura